Hi, good afternoon mga moms, mga paps. My name is Leng. Welcome to my YouTube channel. So today, we were not able to go to a ride. We just went here to a famous, actually by famous because he's been doing this for such a long time and a lot of professional bikers know him because he's very good at doing his job. So andito tayo ngayon sa isang famous mekaniko na si Jeff Pancipane. So, dinala natin yung bike natin dito kasi marami namang magaling din na mekaniko. Pero siya kasi, alam niya talaga yung ginagawa niya and kaya niyang mag-work around and he can do a lot of other things just to make sure na hindi ka mapapabili agad ng pyesa. So, dito tayo kukuha ng tulong sa kanya. Sa mga hindi pa nakakilala, sa mga newbies, introduce natin si Jeff sa inyo. But those veteran bikers, I know a lot of you guys know Jeff. He's now here in his own house. Wala na siya sa bike shop, pero he's welcoming customers at kayang-kayang gawin ng lahat ng mga problems ng bike nyo. He's very ready. So, let's go. Pasok tayo sa bahay ni Jeff. Bahay / bike shop. Not necessarily bike shop. Wala naman masyadong tinda, pero it's a workplace. It's his workplace. So, kasama natin yung bike ko. So, may mga ibang bisita dito. Let's introduce Jeff and the rest of the customers. So, ayan. Papasok tayo sa bahay niya sa kanan. Dito sa may harap. Ito yung parang shop niya. Hi, Jeff! Long time no see! So, andito si Sir Kuchi. Hi. Sir, saan ka galing? Tagasan? Kainta. Si Sir? Jaime. Kainta din? Kainta rin. Oh, so they came here from Kainta. So, dinadayo talaga si Jeff. So, dito na siya ngayon. Kung gusto niyo siyang bisitahin to have your bikes repaired, he can do a lot of things sa bike nyo. He can actually do magic. So, even si Ariana Dormitorio, shoutout kay Ariana, nagpapagawa yan kay Jeff. Yan ang, isa sa mga suki ni Jeff. So, dito siya sa Molina, pwedeng i-waste. Tapos, pwede nyo lang siyang i-PM. So, later, we'll show you kung ano yung gagawin ni Jeff sa aking bike. Itong ginawa ni Jeff sa bike ni Sir Kuchi ay yung hubs. Yung hubs, bottom bracket. So, in-overhaul ito. So, ayan. So, ayan, pre-hub daw ang ginawa. So, marami namang mekaniko sa mga bike shops, but they have their expertise, no? So, si Jeff ay kilala sa maraming expertise. Kaya niya actually gawin ang lahat. Fork, at fork, kaya niyang buksan kahit gaano kamahal. Matapang to si Jeff. Hubs, brakes, so kaya niya yan lahat. So, syempre, everyone has our own trusted mechanic. So, si Jeff is one of the mechanics na I really trust. Kasi, pwedeng iwan sa kanya, tas balikan mo na lang, tas good to go na. So, if you worry, kasi baka kulang yung gamit niya, dahil nasa bahay lang siya, well, worry no more, kasi he has a lot of things in store for you. Ayan, meron siyang sarili niyang, tawag dito, compressor, no? So, compressor. Not all mechanics have that, ha? Yung ibang mekaniko, wala. Dahil siguro nagsisimula pa lang sila. So, si Jeff, very ready na siya. He's been doing this for how many years, Jeff? 12 years. Oh, 12 years in this business. So, if any one of you guys has a problem with your bike that couldn't be fixed by other mechanics, dito na kayo sa Molina, Marikina, kay Jeff Pancipane. PM nyo lang siya. I'll put a link down below. Or PM nyo ako, i-refer ko kayo sa kanya. Hindi na ako commission, promise. Pero, I can vouch for him. Magaling talaga to. And he used to, actually, he's still playing, no? Wala lang karera ngayon. But he's also a racer. So, kumakarera rin yan. So, he's from Team Sandugo. Marami na siyang other team na napuntahan. So, talagang batikan to si Jeff. The good thing about a mechanic who's also racing is he actually knows what he's doing. Kasi na-experience niya yung mga mechanical problems na na-experience natin when we're riding eh. Unlike kapag yung mekaniko ay talagang nag-aayos lang pero hindi masyado nag-ride,
medyo minsan may mga tinatanong tayong hindi niya naiintindihan or baka hindi pa niya na-experience. So kung hanap ka ng mekaniko, hanap ka ng mekaniko na nagra-ride talaga. Kasi may mga mekaniko na theoretically, practically kaya, pero hindi nila na-experience yung ganong klaseng trouble. So si Jeff, siya yung naka-experience niya. He actually learned from experience. Wow! So, regarding sa rate, hindi naman kamahalan, pero sulit. Sulit dito kay Jeff. So, punta kayo ha. We'll talk about more about what he's going to do to my bike. We will be right back. Alright, we are back. Thank you again for coming here at my channel, Leng Lorico. Please like, share, and subscribe. We are back at Jeff's house and repair shop. So, andito tayo, kasama natin si Sir Kuchi. He's from Cainta, Rizal. And tatanungin lang natin siya, ano yung pinagawa niya kay Jeff? At bakit kailangan pang bumiyahe from Cainta to Marikina? Sir Kuchi, ano pinagawa mo kay Jeff? Actually, wala kasing makikita nga. May umaalog eh. Parang mayroong umalog sa likod pag nasa high gear na. Oo. Parang may buhangin something. So, sa rear hubs, parang may buhangin. Actually, free hub yan. So, tinanong ko sa kung magagawa nila. Sabi, palit na doon eh. Tinanong mo sa ibang mekaniko. Kaya, gawa ng paraan. Okay, nung tinanong mo sa ibang mekaniko, yung issue, pinapapalitan yung hubs. Ilang araw na ba ilang buwan na yung hubs mo? Sandali pa lang to eh. Bago pa lang. Anong hubs yan, sir? SLX lang, na prehab. SLX? SLX na prehab. Okay, pero ang advice sa'yo ay palit na. Kasi hindi siya nagbubukas ng prehab. Alright. Most repair, hindi nila. Okay. So that's the advantage of looking for Jeff Pancipane as a mechanic. Kasi, hindi ka agad-agad kailangan mag-upgrade. Oo. Kasi, yung ibang ang mechanic, hindi nagbubukas ng prehab or ng hubs. So, sulit ba, sir? Oo naman. Sulit? Kasi, na-save niya yung pyesa mo. Save yung pyesa. Kaya kahit dayuhin, sulit talaga. Alright, that's very good. Okay, salamat, sir. Ingat kayo. Okay. Sir Jaime, good afternoon po. So, tanong ko lang, no, anong naging problema ng wheelset mo? Yung hubs ko kasi, nasira na siya. So, hindi na siya pagsipan, hindi na siya aandar. So, pinadala ko to sa nakaapat na shop na ako. Okay. Natanggihan ako, unless palitan ko yung hubs. So same kayo ng issue, hubs din. Tapos, palit agad yung advice nila. Since wala pa naman budget, and gusto kong masave din, dinala ko kay Jeff. Kay Jeff. And ang ginawa ni Jeff, binuksan niya. Okay. And inayos niya yung parts ng loob ng hubs. So ngayon, smooth na? Ngayon, parang brand new. Wow! Nice. Okay. So, ganun din, no? So, there will come a time na i-advise sa inyo ng other mechanics na palit na agad, no? In case gusto nyong subukan yung other opinion, para lang tayong nagpapacheck ng katawan natin sa doktor. If we think gusto natin ng ibang opinion, punta lang kayo dito kay Jeff Pancipane sa J. Molina, Marikina. Kasi sulit daw. Tapos yung mga bagay na hindi magawa ng other mechanics, probably takot sila or they were not trained to do it, kayang gawin ni Jeff dito. So Sir Jaime, thank you for coming here. Babalik ka ba? In case may magka-problema. Alright, thank you. Salamat po. Thank you. A few moments later. Yun yung mga bagay na pag tayo ang kumalas. Diyos ko po, di na pabalik. Baka sa iba na mapunta. Tapos, ang ending, bibili na lang ng bagong pyesa. Ito yung mga bagay na pang professional po lamang.